Ay, na, makadagdaklak. Good morning, guys! Welcome back to another vlog! I just got back home, guys, from the hospital. Nag-duty ako ng 11 p.m. to 7 a.m. And bago tayo matulog, may mga gagawin muna tayo. Usually, ganito talaga yung ginagawa ko, guys, kapag before ako matulog. Kapag galing akong night shift. So, yun talaga, ganyan ang buhay. Kailangan magtrabaho kahit after mo magtrabaho, kahit gusto mo nang matulog. Naamoy ko, guys, yung coffee ng kapitbahay. Gusto ko rin mag-coffee kaso pag nag-coffee ako, basta yung may mga caffeinated drinks, hindi na ako makakatulog. So, I need to sleep kasi mamayang gabi, 11 to 7 na naman yung duty natin. Para may magawa din tayo mamayang hapon. Nakakapanibago yung bahay namin, guys. Walang kakurti-kurti na kasi pinalabhan ko yan nung sa kasama ko. Kaso, hindi pa namin siya naikakabit. So, parang yung bahay namin, para siyang nakahubad. Wala siyang damit. Nakakapanibagong tingnan. I bought some luggages, guys, sa Save More. Ito siya, yung blue na parang may ganyan-ganyan siya. And then, ito din. Ito yung pang hand carry. Ganito dapat yung, ito yung pang check-in. Tapos ito yung pang hand carry. Ito may partner siya na ganitong color. Kaso, ayoko kasi parang may gas-gas na siya dito. Tapos wala na daw kasi silang ibang stock. Murang-mura lang siya, guys. 999 ito. And this one is only 1,299. Doon sa SM, nung pumunta kami sa SM Urdaneta, ino-offer nila sa akin yung ganito. Parang ganito din yung design. Or mas maganda pa to, ng 1,999. Pero kapag may smack daw ako, SM Advantage card, 999 lang daw. Wala akong smack, BDO rewards yung gamit ko. So, doon ako bumili. Buti may nakita ko sa Save More. Actually, bumili niyan si lola ko. Kasi I booked a flight papuntang Singapore this August. So, sabi ko, nang bilan mo nga ako, ganyan. Kasi pinag-gross. I have the best grandparents talaga, guys. Binilhan nila ako ng pagkadami-daming groceries, which is, I'm going to have a haul right now. And then, they bought me yung mga luggages nila. Parang pa rin ako, parang yung college. Pinabaunan nila ako ng pagkadami-daming food ng mga karne, ganyan yung mga lulutuin ko, chicken, may mga luto na, may mga fresh pa, frozen, yun. Nilagay nila sa styro box, bumili ako talaga ng styro box for that. Ito, yung laman ng mga luggages, actually I have 3 luggages, 1, 2, and the other one is over there, yung mga groceries ko. So, I'm gonna make a haul right now, guys. So, uunahin ko munang ipapakita ito sa inyo, guys, kasi andito yung mga heavy na mga groceries. Sobrang init, guys. So, I turned on the fan na. Sorry kung may naririnig kayong mga ilaw-ilaw. Ay, mga ilaw-ilaw. Mga hangin. So, let's continue with this. Meron tayong isang non-fat milk na Nestle. Ayan. Ito yung pink. Lagyan na natin dito kasi para mas madali siyang ilagay sa kitchen later on. Also got 1 liter. Is this 1 liter? 2 liters pala to, guys. Kaya pala sobrang bigat. 2 liters na SM bonus na canola oil. Let me know down below, guys, kapag nagpupunta kayong Save More or SM, ganun, kung bumibili din ba kayo ng mga SM generics nila. And then I also got an SM bonus na Chinese soy sauce. And then, ito yung favorite namin sa lahat. Favorite ko to. And then, sinabihan ko si lolo ko na stop drinking soda na. Ito na lang yung inumin nila. Kasi, you know, guys, pag tumatanda na, kahit sabihin mong healthy living ka or what, mas madali kang magkasakit. So, lalo na sa kanya, we have a family history of kidney stone. So, sabi ko, ito na lang yung i-take niya. This is the Old Orchard na cranberry juice. Gusto ko to. And then, we also got a Yakult here. Ito, guys, sabi ko nga, kapag sa mga grocery haul ko, lagi akong bumibili ng Yakult kasi pang sa tiyan. Basta pag yung parang hindi ka natutunawan, ganun yan. Kasi lola ko bumili din siya, 2 pack naman yung kanya. Kasi nagugustuhan na rin niya. Tsaka parang mas magaan nga rin daw sa tiyan. Okay, moving on naman dito sa luggage na to, guys. Tada! Ito naman yung aking grocery. Ito dito, damit lang to. So, ito, guys, yung Mamon na Mon Special Mamon. So, this one, I discovered this one nung nag-take ako ng NCLEX ko, yung exam ko nun. And nagustuhan ko siya, nagustuhan namin siya ng Bebe Cow. So,
parang nirefer ko din to para promote ko din to kay lola ko kasi feeling ko magugustuhan din niya. And this one is the Special Mamon from Mond. And then ito guys, kumuha ako ng Cream O na crinkles kasi gusto ko matry yung crinkles nila kung moist ba or dry ba. Gusto kong ganun. First kung bibili ng ganito, this is the Blueberry in Strawberry. Ganyan. Na strawberries and cream, tama. Gusto ko yan yung parang naka-toast siya. Yun. Ilalagay mo sa oven toaster, tapos iinit siya, medyo magme-melt yung loob. Gusto ko yun, para siyang tart. And then I also got a set of toothbrush. Kapag may mga bisita kasi dito sa bahay, kailangan nila ng toothbrush, wala silang dala, ganun. So, para may maibigay tayo. The Nescafe 3-in-1, baliktad, 3-in-1 na brown coffee ng Nescafe na hindi siya nagpo-focus. Ayan, nag-focus na siya. And then my favorite, I got this one. This is the pancake from Magnolia, guys. And ito, ang hinahanap ko yung sana maple syrup kaso wala sila. This is the strawberry syrup. I will try to taste kung magugustuhan ko siya. Usually kasi binibili namin ni Mac is the maple syrup. Kasi ito guys, add water lang siya. Wala na, no need for an egg, ganun. Tapos meron na siyang kasama na syrup. I also got Coco Crunch. Nung bumibili ako nito guys, naalala ko si Bebe Girls kasi kaya lang naman kami bumibili ng cereals dito sa bahay dahil kay Bebe Girls. But yeah, pang madalian kapag morning na, kapag tinatamad na ako. This is the Lucky Me na curly spaghetti. Yan. Para may maiba naman, hindi lang puro kanton, di ba? Guys, this is so unhealthy, I know. Pero, hindi naman ako laging kumakain ng noodles. I see to it na dapat 4 days, ganun. Kunyari kumain ako ng noodles, dapat after 4 to 5 days, tsaka lang ulit ako kakain kasi yung pasta talaga, yung mga instant na mga ganito is really hard to digest in our body kasi made of wax talaga yung mga yan. So, hindi siya advisable na kinakain mo siya everyday. Yun. And it can cause cancer, you know. These are carcinogens, kaya iwas-iwas talaga ako. Pero just in case, actually, yung mga binili kong previous na haul ko, andyan pa sila guys. Hindi ko pa sila nakakain. Pero ang sarap mamili, di ba? Lalo na pag libre. And then, meron tayong pancit canton. This one is the sweet and spicy. Meron akong 4 na pancit canton. Ang dami pala. Kaya pala kantsaw ng kantsaw si lolo ko na worth 4,000 daw yung aking grocery. Meron din akong baked snack na 2. And of course, the all-time favorite, pancit canton in Chili Mansi. Ito favorite din to ni Bebe Girls. Kahit manghang siya, kinakain niya. And I also got a yakisoba para maiba naman. Para maiba. Lahat ng puro maiba, pero may canton pa din talaga. Para akong college student na, alam mo yun na, isa-send off nila, pinabaulan nila. Natatawa talaga ako kahapon. Move on naman tayo dito sa mas maliit pa na luggage. Actually, hindi lang to yung pagkain ko. Nga sabi ko, may styrofoam pa ako para sa mga frozen food. So lucky to have a grandparents like them. Ayan. Ito guys, yung favorite ko na palaman. This is the Skippy na parang almost 200 lang pala to itong isang ganito. So, bumili na ako kasi gusto ko sa pang peanut butter na ganyan. And then I also got ito. Ito yung favorite din ni Bebe Girls na Argentina beef loaf. Gusto niya itong ganito. Yung tawag niya dito yung circle kasi ni-slice ni mama ko yan ng circle. So, yan. Hi, Bebe Girls! Do you want this one? This is the circle that you love. And then, next naman guys, meron akong 555 sardines. Actually, hindi ako masyadong kumakain ng sardinas guys. Kung kakain man ako yung maanghang na flavor yung bibilhin ko. Kaso, just in case na hindi ako nagluto tapos wala ng chicken dun sa ref, para may maipakain ako sa aso. Kasi ayaw nilang kumain na walang chicken or walang ganto or walang meat. So, kung dog food lang, hindi nila kakainin yun. Kung dog food na may kanin, hindi pa rin nila kakainin yun. Kailangan kanin, dog food, tsaka karne. Or kanin, dog food, tsaka chicken. Kanin, dog food, tsaka sardinas. Ganyan. And then, I also got Argentina corned beef. Ito, feeling ko na dekot ko lang to kasi dapat to kay lolo ko eh. And then, I also got 555 sardines with tausi. Dapat to 2. Hot and spicy na 2 tsaka with tausi. Kaya lang sabi ni lolo ko, gusto rin daw niya i-try. So, iniwan ko na yung isa sila. Tapos sabi niya, titikman lang daw niya kasi baka magustuhan niya. Kasi before guys, like with the cup noodles, ang gusto lang niya nun, chicken. So, yun. Trinay namin bilhan siya ni Mac yung isang box talaga ng cup noodles na iba-ibang flavor. Nagustuhan na niya yung bulalo. So, yun na yung lagi niya binibili bulalo tsaka beef, hindi na siya nag-chicken.
And ganito din guys, I will just try this one to put on my pancake kung masarap siya. This is the blueberry naman na palaman din from Smuckers. Smuckers? And then we also got a silka here. Pang ano lang, kasi gusto ko yung mabango talaga guys kapag ano. So gusto ko silka. Naghahanap ako yung may shea butter, yung puti yung box na. Kaso wala. Ito lang yung pink lang. I mean orange lang yung meron sila. So, sige, why not? So, got a Carefree na ang tawag nito, panty liner guys. Kasi hindi, ang tagal ko nang hindi bumibili ng panty liner. April, May, June. 3 months na akong hindi bumibili ng panty liner and may panty liner pa ako dyan na stock. Kasi binigyan ako ni tita ko ng pagkadami-daming panty liner. Yan na yung sobrang ninipis na galing US. Walang ganito dito eh. So, yun. And then, I also got aluminum foil para sa mga leftovers na kailangan natin i-ref. Kakain tayo guys. Ang kakainin ko for the breakfast is special mamon na yung from Mon. And then meron tayong Milo kasi hindi pa malamig yung fresh milk ko. And then yung tira kagabi na ano na Shanghai bangus Shanghai while watching the 2 YouTubers that I love, Chiquitita and May. Hey guys, so andito na ako sa bedroom ni mama ko. Ngayon na ulit ako matutulog dito kasi nga ayoko dun sa room ko kasi nga, di ba, kalsada yung pag niya and pag niya. So ayokong maingay tsaka mainit kapag hapon na kasi yung araw papasok dun sa room ko. Nag-light lang ako ng ano guys, nito, yung Vera Bradley na scented candle. Yan, para medyo maano lang yung scent kasi amoy ano na dito, amoy tawag nito, yung parang hindi nabuksan ng matagal tong room na to, ganun. And if you're wondering what are these cotton pads, yan guys, may treatment na akong nilagay para sa pimples ko, and ano na siya, pwede na siyang tanggalin. Ayan, hindi po ang laki. Yan. So, para hindi na siya magtuloy. Hopefully, hindi na siya magtuloy na lumaki. So, yun lang guys. I hope you enjoyed watching this vlog. And I hope nag-enjoy kayo na nakita yung mga groceries ko. Naayos ko na yung mga groceries ko. And naayos ko na din sa kitchen. Yun, nakapag-shower na ako. So, ready to sleep na tayo. And then later on, mag-film ulit tayo. So, I hope you will share this video and like. And if you haven't subscribed yet, please do subscribe. I'll talk to you guys on my next one. Bye!